So, hi guys! We're back again with quick unboxing. Ito naman ngayon ang Frostflow+240 from ID Cooling. So, quick specs muna before unboxing. Pump speed niya is 2300 RPM. Noise level is 25 dB, which is sakto na, hindi masyadong maingay, hindi masyadong tahimik. Include niya ay 2 fans, static siya, non-LED, with 18 to 35 dB. Medyo maingay siya, ma-vibrate din siguro. And yung speed niya ay 700 to 1800 RPM. Yung bearing pala ng fans is hydraulic bearing. So yung CPU sa compatibility, mostly lahat ng motherboard pwede siya. Halos lahat ng motherboard pwede. Wala lang yung sa Threadripper. Well, iba na dun. Customized na yung mga dun eh. So, unboxing na. Hirap na yun. Ay, so, yung Frostflow pala na to, Snow Edition. Snow Edition siya. White siya, white siya. So, sa loob, manual. Quick manual installation. Yung 2 fans, white siya. White din. Static. Ito ang 4 motherboard header. Fan headers. So, yung fan pala niya, may anti-vibrate din siya. Parang doon sa may Cooler Master na kanina, last na video natin ng quick unboxing din. Which is good. Walang, kahit na mataas yung RPM niya, sagad yung max level ng 100% na max load ng fan. Hindi siya ganun kaingay, ka-vibrate, dahil meron din siyang anti-vibrate. So, sa box, ito, is yung kit niya para sa power sa pump kit niya, iba-ibang klase. So ito na ang pump, a radiator and the pump. So white din yung radiator niya and white din yung pump. White din yung pump. So ito pala ang pump niya, white din. And white din yung hose niya, hose ng to radiator to pump. So yung power niya is meron siyang SATA power. So when handling a water cooling AIO, huwag masyadong lagyan ng tension, galaw-galawin yung hose niya kasi may possibility na magkaroon siya ng leak. And minsan, pag wala sa warranty, patay ka, hindi na makapalitan. Gonna buy new AIO. So, eto lang laman niya. Wala siyang splitter para sa fans. So
So dito sa AIO is ito yung pump niya, and ito yung radiator. Unlike sa custom water cooled, hindi galing dito yung pump niya, meron siya separate and water block lang siya. And yung light niya ay Frostflow, yung light ng Frostflow is white lang. Unlike sa out of flow, RGB yung light niya dito sa water pump niya. So yung box niya, yung sa kit niya, ang laman niya ay yung kit niya para sa motherboard. Kit niya sa motherboard, yung screws, and yung free na thermal paste. So ito pala nga yung hinahanap ko kanina, kala ko wala yung fan splitter para isa lang header niya. So ito pala yan, ito yung hinahanap ko kanina, kala ko wala. And screws, ito. So yung fan is 120mm static fans with LED siya. Yun sa snow version, LED siya. Doon sa Frostflow lang, wala siyang kulay, yung black version niya. Wala siyang LED lights. And okay siya. Maganda siya dahil may LED na. So 4-pin pala siya for motherboard. 4-pin for motherboard header. And yung splitter niya is 4-pin din. 4-pin din. Para sa dalawa. Para sa less, kuya, nag-ubusan ka ng fan headers. So, yun lang guys para sa ating unboxing na ID cooling. For the next video, para install ko na lahat. Mag-preview ko na pati yung mga temps and benchmarks. So, thank you for watching Giga Show TV. Like, comment, and subscribe to our channel for more videos. Pag meron kayong mga question about sa mga ni-review natin, comment lang kayo at we will reply agad. Thank you for watching.